Welcome back sa ating channel. Naging mainit nga na usapin sa mundo ng social media ang ginawa nga ni Kuting ng Norte at Lisa Tanas kay Vice President Sara Duterte na kamuntika na nga itong matigo. Dito nga natin makikita na talaga naman nagagawin. Ang lahat ni Lisa Tanas at ni Kuting ng Norte na ito para mawala na ng tuluyan itong si Vice President Sara Duterte. Ngunit dito natin makikita na talagang hindi nga pinapabayaan ng Joseph E.P. Sara Duterte dahil talagang kung ano ang masamang plano na ginagawa ni Lisa Tanas ay hindi ito umuubra kay VP Sara Duterte. Dito natin mapapatunayan na talagang wala ng kredibilidad itong sikuting ng Norte na ito dahil ginagamit na lamang sa dahas ang mga ginagawa niya ngayon at ginagamit nila ang salapi para mawala na ang kanilang mga katunggali. Dito natin makikita na talagang buwinaltahan nga ni VP Sara Duterte ang mag-asawang ito at sinabi sa kanyang kataga na pa niya lahat ng mga posibilidad kung sino talaga ang may kagagawan sa kalukuhan at ipapakulong ito. Dito nga natakot bigla si Lisa Tanas at Kuting ng Norte dahil nga sa kanilang kapalpakan na ginagawa ay nabubunyag na ito sa pamahalaan. Ngayon nga ay nagkakagulo na sa loob mismo ng Malacanang dahil nga sa ginagawa ni Lisa Tanas at Kuting ng Norte at Tambalos Los Romualdes na ito ay kawawa ang taong bayan na bas naggawin nila ang kanilang tungkulin ay hindi na nila nagagawa ito dahil sa paninira at kahit anumalya na lang ang kanilang ginagawa. Ito nga ang nakakalungkot na katotohanan. Kaya naman sigaw ng bayan ay si na si Kuting ng Norte. Panoorin nga natin ang buong detalye at kung bago ka pa lamang sa akin channel, huwag kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating mga nagbabagang mga balita. At para sa sulit viewers natin dyan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta paghihi-ganti dahil sa what? Yung galit nila sa amin dahil nalalaman na ng buong mundo ang mga injustice, ang mga pagnanakaw, ang pagpapanalo sa loto. Ngayon may nanalo na naman, 70 million. My God, mga kababayan, ito yung mga dahilan kung bakit nilang gustong Gorgor -gor Nation. Kasi ito yung ganti nila. Ganito siguro siya sabi ni Lisa Tanas at ni Kuting. Ay tamba. Ah, nagsasalta kayo sa maisog ah. Which is hinarangan na nga, di ba? In the past, nakita nyo, hinarangan yung nilagyan ng mga traktora, ng mga truck, para lang i, hindi matuloy yung maisog. So siguro, nasa utak kasi mga bangag na sila. Wala sila sa normal na katinuan. Ah, ito yung ano namin sa inyo, yung ganti namin. Ito yung counter namin. Ito yung retaliation namin sa inyo. Kasi kayo ay maiingay kayo, sinasabi niyo yung aming pagdanakaw, sinasabi niyo yung aming lahat ng orapsyon. So ito, mag kami ng gorgor na tao, manggugorgor. Kaya mayroong gorgor, dapat pa rin ang title natin, gorgor nation, kasi yung ating paninindigan at marami na tayong nagsasalita buong mundo, hindi matanggap ng mga buang nang mga bangag. Ang gumagawa po kasi mga kababayan ng pagpaplano ng gorgor Nation, okay? Ay mga taong may saltik, psycho or mga well, you know what the fact na ang ang mafyang gobyerno ay gumagawa po ng katiwali ang walang habas, something wrong with their heads. Ibig sabihin, Kriminal, puro pang pa, kawalahiyan ang nasa utak nila at wala silang puso para gawin ito. Wala silang pakialam na maghar sila ng tagagurgor sa ngalan ng kanilang pananatili dyan sa pwesto. So para makastay sila sa power at manahimik na lahat para walang magsalita na, magtapag, na magiging maisog, gugurgurin natin silang lahat. And I believe, hindi lang ito kay Attorney Vic Rodriguez sa lahat ng mga nagsispeak up. ba? Diba? Dahil ang ginagawa nila, mga haras, kakasuhan ka, tatakutin ka. Or, you know, worst scenario ay ang pag gorgor sa'yo, katulad nga ni Percy Lapid. Ngayon, magkano kaya, okay, magkano kaya ang ibabayad ng gobyernong bangag? sa mga gusto sa, sa mga taga-gurgur nila. Remember si Agent Morales nung pinuntahan, I mean, nung ipinakita niya yung CCTV sa Senate na kapag hindi siya pumayag, I mean, you know, na, na pag, sina, sinasabi ni Picoy na oh, pare, aanuhin niyan, gurin niyan. Pwedeng masagasaan, pwedeng atakihin sa puso. Kaya, you know, parang makipagtulungan na lang siya, 'di ba? Name your price nga eh kung magkano at ang magpapagurgor walang iba kung di si Lisa Tanas, si Lisa Marcos at ayon dun sa video at itong si James Kumar na pinoprotektahan na ngayon ng gobyerno at yan ang inaabangan natin sa pagbukas ng sesyon ng Senado kay Bato at sa ibang uh, senador kay uh, Kilay, okay? kay Bongo, kay uh, pangalan nito, Robin Padilla, kay Grace mo, lahat sila. Inaabangan natin kung gogorgorin ba nila itong Pidea Leaks na ito dahil kailangan malaman ng taong bayan dahil sa sunod-sunod na nga itong gorgornation na attempt na dito kay Attorney Vic andun kay Morales, kailangan makita ng taong bayan na ipatawag si Lisa Tanas at si James Kumar dahil silang dalawa ang binanggit doon na manggugorgor at nag offer ng kabayaran kay Morales. Kaya yan po ang tutukan natin itong mga jutang ginimis na mga senador na ito na ayaw kayong pakinggan dahil sa kanilang mga vested interest. Ngayon, balikan natin. Ewan ko dito sa mga mainstream media na itong mga bangag din. Okay? Hindi nila nakita yung paggurgor dito kay Percy Lapid. Inulat nila pero sila ngayon ay tahimik. Huwag well, takot sila magurgor. Pero hanggang kailan kayo tatahimik? Sana gurguri na lang kayo lahat ng bangag para tuluyan na kayong matahimik. At least walang silbi yung buhay nyo. Anyway, wala naman talaga silbi ang buhay ninyo. The fact na sinusuppress nyo ang katotohanan na nagsalita-salita pa kayo dyan. Walang kinikilingan. Walang pinoprotektahan. pinaprotektahan. Chuchu Chuchuchuchu lamang. Eh dapat nga kayo gurgurin. Kasi trader kayo. Taksil kayo sa bayan. Nandyan kayo para magpulat. Nandyan kayo, malakanyang press score. Well, takot na kayo. Ganun ba takot ang inyong mga kumpanya? Well, we all know na nakikinabang okay, sa gobyernong bangag kasi your intention is not for the people. Kaya sinisiper ang mga ngangabel sa mga walang kayo kasi baka sinungal nga lang na nga kayo ng pera ni Liza Tanas, mga palangga. At ito po mga kababayan, yung gurgur-nation na ino, ito na, pag, na, na plano nila ay sana nga lang magising pa kayo. Lalo na po yung men and women in uniform na patuloy din kayong ginugurgur sa inyong mga trabaho at hinahagis kayo kung saan saan ng gobyernong bangag na ito mga kababayan. So yung ginawa nitong sur -sur surveillance na uh, yung casing o pag-survey nung pinadala Well, accord, kaya dapat talaga, Atty. B, kung naririnig mo, talagang dapat po paimbestigahan mo ito. Hindi po biro na itong ginagawa sa inyo, sa atin lahat. Kailangan managot at malaman, since nakuha natin ng video, ng picture itong taong to, kailangan thorough investigation. At yan, si senador, mga senador, kongresista, ito dapat ang mga pinapatawag ninyo, itong mga taong ito. Kasi baka magsalata na naman yon ang imutawi na naman sa bunganga niya, ang nagutos po sa akin, ay kamag-anak ni Lisa Tanas at ni Tambaluslos at ni Bangag. Di ba? Hindi biro itong Gorgor Nation. At si Attorney Vic ay prominent, isang dating executive secretary. So yung purpose nito na pinapinuntahan sila doon, again, pinaplano nitong manggugorgor. Tinitignan nila siguro yung, hindi siguro, yung location. Saan ba yung, saan ba sila papasok? Paano ba nila gagawin? Saan ba nakaupo kunyari? Di ba? Nakita nila si Attorney big, Siguro, ah, ito nakaupo sa, dito sa 3 o'clock, 9 o'clock, kunyari sa opisina. O, oh, tatawag si babae na nagpanggap. O, oh, ito, ganito, ganyan, ganyan. So, sino survey nila mga palangga. At guma ang gumagawa nito, walang puso. Demonyo pa sa pinakademonyo, meron bang matinong tao? I will ask you. Meron po bang matinong tao kayo na kaya 'yung gumugor ng isang tao na nagsispeak up lang? Mafia lang, sindikato lang po ang pwedeng gumawa nito. Kaya 'yung ginagawa nila, pinaplano nila. Pinuntahan nila 'yung location, 'yung opisina ni Attorney Vic. Ang question, sino 'yung mga gorgornation nila? Ay 'yung taga-gorgor nila. Sa'fba na ng pumunta doon sa Uh, church ng KOJC? Police ba ito? Military ba ito? Marine ba ito? O mafia ba ito? Galing ng Mexico? O galing ng uh, uh, Colombia or somewhere? O galing sa Romania? Okay, dahil sabi nga ni Lisa Tanas, isang tawag niya lang sa Romania, eh, you know, sino tatawagan niya sa Romania? Maraming manggugurgur gugur-gur doon. Ito ba ang hinire nilang taga-gurgur na naka- you know, nakaantabay doon just in case na na-sure nila na yung target is present doon sa location na ito. So ito yun mga palangga. So ito yung mga, um, what do you it? Ito yung mga characteristics ng mga taong manggugurgur na halang ang kaluluwa. Pinaplano muna nila. At ganito si Lisa Tanas, pinlano niya ang pang bubudol sa atin. Remember, sabi ko sa inyo, in 2017, bait-baitan siya sa akin at tuwing mag-uusap kami, you know, para sa tao, da-da-da-da-da. So ito ay well planned. Pinlano ni Lisang Manggoyo, Manggorgor, kasama dito si Inday Sara na pinlano ng pamilyang ito na budulin tayong lahat, kasama kayo, taong bayan, dikitan like bloggers, influencers, o mga politiko. Kasi, well, you know, ang, ang, ang kanilang nag, nagtiis sila eh. Kung mga pinlano talaga nila ito dahil pag dumating ang 2022 at pag sila na ang nakaupo with the help of Smartmatic, eh, i-execute na nila yung kanilang evil to the highest level. Yung kanilang pagiging bangag lahat. At eto na nga, ganon din po yung karakteristik ng mga tagagurgor o yung mga asasin na pinag-aaralan nila ang mga galaw ng kanilang target at 'di ba nakikita niyo naman sa mga movie, 'di ba nagbe-blend in 'yan sa mga let's say mga parties, 'di ba? O bubuan ka ng ano diyan, oh. No? Bubuan ng pampagorgor, you know what I mean, 'di ba? Buhusan ko nyari yung ang iba pa nga dyan, sa mga pelikula, 'di ba? Nagpapanggap na waiter. Tapos 'di ba yung mga movies, then patakan ng something para maggorgor So, mag-ingat. Attorney Vic, dobling ingat, don't trust sa you know, you know that already. You're smart enough. The reason why ginaganito tayo dahil sa ating paninindigan, dahil sa ating uh, magandang layunin na magising ang taong bayan, na ayaw natin mapahamak, na magurgor ang buong Pilipinas, diyan lalo na sa South China Sea dahil very vocal no si Attorney Vic na you know, ayaw na ayaw ng uh, mga maisog na magkaroon ng ng gurguran sa buong Pilipinas. Kaya nga sabi ko sa inyo, kung talagang matapang itong buwaka ng Ginemes, na Marcos Jr. na ito na tapang tapangan na pag may konti lang may nasaktan o may nagbuwis ng buhay din sa ano sa South China Sea o sa pinag-aawayan siya na tubig mga kababayan eh you know tatawid nga tayo sa Rubicon River eh bakit hindi sabi ko ang question ko eh bakit nag -iba, iba ng statement sila ngayon na ito daw ay um a misunderstanding at recently yung si Tariela ng spokesperson Uh, J. Jay nag-iba na ng statement na yung mga uh, palakol down na bitbit ng mga Chinese doon ay pinangginamit lang daw yon para pangbutas sa boat samantalang nung June 17 eh ang tapang-tapang niya na talagang ito ay sinadya ng China da, -da, -da, da. eh bakit kayo nagbago akala ko matatapang kayo, mga jindot kayo see yun yun kaya dito yung mga maisog speakers like Atty Vic Rodriguez mga kababayan ay gusto tayo lahat ipatumba. Not only Attorney Vic, like me, like you. My God, sinumulan na nga nila yan sa mga Facebook account natin. Hindi nila nakakayanan patumbahin tayong lahat. Kaya literally, gusto nila tayong ipatumba. Kaya nagpapadala sila ng mga, uh, tawag yan sa mga yan, uh, you know, mga accomplices. Okay, mga kasabwat para mag, pro, mag ano doon, mag, Survey doon sa opisina ni attorney Vic Rodriguez. Yan po ang ginagawa ni Lisa Tanas ng bangag na gobyernong ito. Kung baga tayo, 'di diba, uh, well, ba, pag well, paano ba? ang ginagawa ng uh, mga uh, mam ang na ito, talagang well-planned ito. Katulad nga nung ginagawa ni Kuting na pinaniwala kayo na ibabangon niya ang Pilipinas at patatayo siya ng mga specialty hospitals, Luzon, Visayas, Mindanao, ibaba, gawin niya 20 pesos kilo ng bigas at itutuloy niya ang war on drugs continuity at bibigyan na, pababalikin niya ang mga OFW at magkakaroon ng, ang mga OFW ng oportunidad pabalik ng Pilipinas at ang pag-abroad o pag helper or going out sa bansa ay choice na lamang at hindi necessity. Di ba may mga ganun drama-drama siya? So, yun ay reason why Attorney Vic Rodriguez, why Glenn Chong, spokes Roque. Okay, na ngayon binabato din ng kontrobersya. We'll talk about that. Sulat so, at si spokes Roque dito. Baka makalimutan ko. We'll talk about that yung pinakalat nilang mga kasinungalingan dyan. Okay, anyway. So, pinagpaplanuhan ni Lisa Tanas, di ba nga talaga ito? Dahil demonyo talaga yung mga kababayan. rin talaga kayong lahat niyan. Ewan ko sa inyo, di pa kayo nagigising. Kaya yung ginawa sa pagpunta kaya sa opisina, again, ni Attorney Vic, ay pinag-aaralan nila ano bang armas gagamitin namin dito. Well planned nga eh. Nags-strategize sila. Hindi lang sila nags-strategize mga kababayan sa kanilang mga ah... Uh, AI, mga bots, o sa kanila mga trolls, nag-strategize lang sila ng bongga-bongga kung paano tayo i-counter, paano magpakalat ng kasinungalingan, and now the Harry Rocky issue na nagpapakalat sila ng mga sinasabi nila si Spokes Roque na sa video na yung sumasayaw. So, hindi eh, naman si Harry Roque yun. Dapat na kasuhan ni Spokes Roque. Ang lahat nagpapakalat ng katarantaduhan at kasinungalingan laban sa kanya. But again, Balik tayo dito sa mga asas, mga gorgor, yeah, sa mga taga-gurgur ng gobyernong ito at sa mga uh, kasabwat nila na pumupunta sa mga opisina. Pinag-aaralan nila yung mga galaw ng gwardya. Pagpasok dun sa building, lahat yan pinag-aaralan nila. Ano bang armas ang gag gagamitin nila? Mahaba ba? Maliit ba? O laso na lang siguro ang gamitin? Or stick ba? Or something? Kaya dun sa mga... Uh, I'm sorry, dun sa law firm ni attorney Vic, you have to be very careful po pag nagtanggap kayo. I, I don't know na pag pumasok ba sa opisina, nagkakaroon ba ng, chinecheck ba ng gwardiya kung may armas sila, may meron bang uh, detector. I, I believe sa Pilipinas mayroon ganyan, di ba? Sa opisina. Yun nyo. So mag-ingat mag talaga kayo kasi pinag-aaralan kayo. Pinag-aaralan nila mga galaw ninyo at kung ilan bang uh, taga-gurgur ang bibit bibitbitin nila. Di ba? O baka nga yung pagpunta doon para nag parang ano pa lang yun eh para nagre-rehearse pa lang sila. You know, yung mga masasamang damo, meron yan silang parang uh, what do you call that? Pa pag parang na, na reenactment Ayun, rehearsal. Nagpa-practice sila saan ba lulusot, saan ba gagalaw, saan ba ito pag pag chinugi ba namin to, saan kami tatakbo. So yung mga ganyan. 'Di ba? Yun ang plano talaga nila diyan. Kaya dapat talaga ay, uh, wag natin tong bitawan yung mga issue na to at talag sabi ko nga hindi sa sabitawan. We ha you have to speak up. Kasi yung aftermath na idudulot sa inyo ng gur-gur-guran diyan buong Pilipinas, hindi biro 'yan. Mga kababayan, dahil kayo talaga ay what? Kayo ay kawawa ang sampu, well, milyon-milyong Pilipino ang kawawa dito. Saan kayo tatakas? Sabi ko ang iba nga sa inyo ay walang pasaporte. Kaya, uh, good thing, dahil nai-report na ito ni attorney Vic sa uh, mga kapulisan, and, uh, well, hindi naman siguro lahat na mga pulis, eh, you know, kasabwat ni Lisa Tanas. Siguro naman may mga panindigang kayo, mga palangga. So, it's, this is so sad, but we have to fight. Kasi pananakot ito. Tiyan niyo ako patuloy na lumalaban. Okay? Kahit na ako may death threat, kaya dapat ang alindog natin, naka-off shoulder tayo today, di ba? Kasi hindi tayo pwedeng magpakalungkot-lungkutan mga palangga. Nasa kabila ng ginagawa nila sa ating panggigipit, ay eh magpakalungkot-lungkutan tayo. No. Hindi natin sila hayaang magwagi. Okay? Magwagi sa kanilang kababuyan. O sabi ni ano, ni Selma Ang, hopeless na ang buhay dito sa Pilipinas hanggang nandyan si Kuting et al. True, palangga. Okay? Gifted, gifted by Boljack TV memberships. Oh, wow. Thank you, naranyan, Thank you. Thank you, palangga. So, anyway, um, eto yung ano, eto yung hamon sa inyo. For Ma'am Raga, thank you so much. O, puta tayo dito sa, kay Spokes Okay. Yung pinapalabas nila na si attorney si attorney Harry Rocky yung nagpa-fashion show na ganyan ganyan. Hindi si Harry Rocky 'yun. Ibang persona 'yun. But again, ito po ang isa sa mga kanilang paglihis sa usap usapin dahil si uh, Spokes Rocky, former Spokes attorney Harry Rocky ay isa ring vocal at bold, Dalagang grabe yung kanyang mga ex mga pakikipaglaban at kanyang tapang din. So gumagawa, ang gumagawa nito malakanyang. Okay? Malakanyang ang gumagawa sa paninira kay Harry Roque. At itong sinasinadawit nila sa Pogo, mga kababayan, <laughs> kung ako kay Harry Roque, you know, baka maraming alam yan. Okay, kung ako sa'yo, sir, eh, baka naman, anuhin mo na, uh, you know, bukelyan nyo na yung mga, kung mayroong ka alam, ha? But ganun pa man, sino ba ang leader ng Pogo? Isa ito sa mga expose ko. Ang pogo po, ayon sa ating source, awak si Lisa, si Bangag, si Tambaluslos, si Abalos, si laaltenko si La Romulia. Sila ang gobyernong Bangag. Tapos i... ah uh, i ano yan? Ililihis kay Harry Roque. I think nagsalta siya na yung papel na sinasabing ando doon yung signature niya, e kliyente niya yung Uh, kung tama yung pagkaalala ko ha, ah, kliyente niya yung may yung may-ari o yung pra may may-ari nung nagpaparenta ba nung building na yon, yung particular building na napogo na yon. Hindi porket hindi porket lawyer ka nung uh, may-ari nung uh, property na yon, ikasabwat eh, ka na. Pero yan ay very Lisa Smugs. Gawa ni Lisa yan at doon sa mga kababayan ko, ako's uh, may silent remulia. Okay? baka tutsugi na. Baka, you know, matigas na. <laughs> I hope. But anyway, mga kababayan, ito po ay gawa ni Lisa to. Okay? Kaya sa, kung narinig mo ako, Smokes eh you know, stay strong. ba diba? Mas malupit na yung mga kasinungalingan na binabato sa amin. Nila, Atty. Glenn Chong, ba diba? Mas malupit ang kasinungalingan nila, pero hindi sila magwawagi. So sa mga palangga ko, yung nakanood ng video na sumasayaw-sayaw ba 'yun na nagpa passion show si yung fashiono uh, si siya si Spokes Rocky. Hindi po 'yun siya. 'Yun ay kinuha nila, diba? e, kinu e, 'di ba? hindi 'yun AI. Legit yun na video. Pero hindi siya. Napareho lang sila ng kata yung structure ng katawan. Pero hindi 'yun siya. Kaya nga uh, dapat talaga eh bigyan ni Spokes Rocky ng ano 'yan ng pansin. Totally ban yung Pogo, sabi ni lo, lo, Yes. Oh, kung talagang itong Marcos Jr. na ito, ito na lang. Mag-isip kayo mga kababayan. Kung talagang sila ay nilalabanan nila itong Pogo na ito na ayaw nilang magkaano, ano uh, mag ayaw na nilang Pogo Pogo operation din sa Pilipinas, madali lang 'yan. Isang salita lang ni Marcos Jr. 'yan. Oh, laputol na ang Pogo. Wala na, close na natin lahat 'yan eh ba't hindi niya ginagawa? Kasi sila kumikita. Mga kababayan, sila ang kumikita. Kaya yung Alice Go na yan, kung yan man ay totoo, dahil hindi ko, asan hindi ko yun pinapa, hindi ko, hindi ko alam yung, uh, hindi ko sinusundan talaga yung issue dyan kay Alice Go na yan. But again, kung siya man ay may Pogo operation, siya ay kalaban ni Lisa Tanas at ni Marcos Jr. sa kanilang negosyo. Kasi ang gusto nga, ni Lisa ni Tambaloslos at nila nila ya yeah, Romualdez ni Tamba ni Abalos at nila remulya sila lang ang magiging namamayagpag sa pogo business nila so yung mga iba na hindi sila kaalyado ay what i-raid nila uhulihin nila kaya di ba sabi ko sa inyo bakit hindi i-raid ang pogo ni Abalos Pinakita na natin doon sa Harrison, di ba? Yung picture in the unang mga nakaraang vlog natin. Hmm. Deliver, sabi ni Jenalyn. Do you think you can deliver? Yes, yan may ibig mo sabihin kay Lisa Tanasia. Yeah. Lahat ng mga tiwali, okay, lahat ng mga ina-appoint, yan ang tanong ni Lisa. Do you think you can deliver? Okay, yan po yan mga kababayan. Oh, ikaw na ba? <laughs> okay. Sabi ni surprise Price, Madam ko mo sa si Bonjing, yahoo. Eh di ba, muntik-muntik ka na yan, eh baka mamaya, you know, baka nga tsugi na eh. Yan, isa pa yan, pinag-usapan natin yan. Bakit, uh, parang di ko nga nakikita, baka tsugi na. Hmm. I hope Attorney Rodriguez have CCTV in his office and home area. Also get plate number. Actually, meron pa lang Nakita ko yung CCTV, hindi lang pwede i-play ngayon so far. Uh, may CCTV na, na panood ko na talagang, Very suspicious yung ginawang pag-surveillance or casing ng mga uh, kasabwat ng bangag na gobyernong ito. Gugur-gurin tayong lahat, mga panay. Pero hindi naman You know Baka bukas, you know, sooner, iba na presidente niyo. Hindi, bongga. Di ba? Diba? Hmm. Taba, nagpadala ng mga ano dito, ha? Ah? Nagpadala ng mga troll si sa tanas. Okay. Sabi niya dito, Madam, ako po ay, sige natin, sabi niya, Madam, ako po ay binayaran ng gobyernong ito para mag-comment dito. <laughs> Buti inamin mo. <laughs> Ayan. Okay. Sabi ni Mr. M, We stand for Duterte, Noto Marcos Tambalusos at saka Liza Tanas. O, oh, tama, galit taong bayan. No? Sana matsugi na yan. Makaganti na tayo uh, at si Sir Bantag nagfiesta na. Style nila is intimidation. Okay, sabi ni Dance, mature uh, yung recon for the hit, bara-bara, uh, pag sikaryos lang ng cartel ang gagawa, desperate and rushed. Yes. Arcel sana nga, tigi na. <laughs> ang <Undang> gusto matigi. <laughs> okay, watching from Norway. So ngayon, mga kababayan, okay, ano yung mga issue? Recently may pinost tayo sa boljakan. ang daming mga teenager na nawawala. Ang daming mga kabataang missing May nag sa atin. Anong ibig sabihin yan? Walang peace and order sa Pilipinas at hindi tinagtatrabaho ang mga kapulisan ng maayos dahil napapabayaan na ang pag-secure sa ating mga mamamayan, lalo na sa ating mga kabataan, kasi walang takot sa gobyernong bangag. Ito, oh, sinad natin. Post galing kay Chiki Magbintang. Since last week, I have been seeing missing person post, mostly young females, pero today also so one young male. These kids are different people from what I saw last week. Ang daming nawawala na mga bata. Please take care of your children. May gagad. Ayan, no? Marami pong mga nawawalang mga kabataan. Ayan, pinost And this is alarming. Ano ito baka mamaya dinudukot ito ng mga mafia na mga ka, ano nilalisa ginagawang uh, sex you know slave or something whether lalaki whether babae. Bakit marami mga batang nawawala ngayon? Kasi walang takot sa ating gobyerno. Walang takot ang mga sindikato kasi ang namumuno mismo ay sindikato. Mapapalangka. 'Di ba? Yan ang dapat ninyong o oh, organ, pwede rin. You know, yung iba, no? Oh, sabi ni Linda Gabor, o oh, baka kunin yung kanilang mga organs or kidney nila. Baka kailangan ng mga kasabwat ni Lisa na kailangan ng kidney. Possible lahat yan. Pero nangyayari yan, mga kababayan, dahil, oh, saan ka pa ba, ba Sino ba ang promotor ng na Hindi ba si Lisa? Hmm. Lauren Dimson, thank you. 'Di ba sino? Bakit bakit hindi takot itong nangingidnap o nang extract ng mga kabataan? Ba't ka matatakot? Eh si Bangag Jr. at kanyang asawa na sa DFA, sa ISAP, sa DOJ, sa lahat, sa ya, yeah, sa lahat ng uh, pwede nilang kasabwatin sa uh, gobyerno para mangdukot ng walang kalabang-labang minor de edad. Bakit naman matatakot yung mga mandurukot na yan? E eh, ang gobyerno nila, ang presidente nila ay mismo at ang first lady ay kasabot sa kidnapping o extraction. The reason why. Si Atty. Vic nagsalata din dyan. Okay? Nang tungkot sa kidnapping and extraction na yan. Right? Buti narinig ni Atty. Vic yung ating mga, uh, you know, issue dito. Dahil you know, viral yan eh. So anong ibig sabihin yan? Ayaw ng bangag na gobyernong malaman ang kanilang pangingidnap, lahat ng mga palangga, the reason why meron silang planong gurgornation sa atin. Yan ang katotohanan, mga palangga. Pansinin mo, uh, balik tayo kay Spokes Roque, meron siyang counter, uh, counter strike. Okay? Kinounter niya si Trillanes. I don't know, hindi ko alam kung anong uh, I think uh, defamation ba ang kinaso ni Trillanes kay Spokes Roque? at na uh, sinasagot naman ni Smokes Roque. Okay. O sino yan si Trillanes? Kasabot na yan ni Liza Tanas sa panggigipit. Yan ang vlog ko sa inyo no, last year pa lang na si Trillanes ay ayon sa ating source ay ginagamit ng gobyernong ito para mangalap ng persahang magtitistigo laban kay Pangulong Duterte at nahipagsabuatan sa ICC. At itong si Liza Tanas, ito dapat talaga ang makulong. Hindi lang kung may gorgor yan ang parusa sa kanya. Dahil siya ay sangkot sa high crime sila ni Bangal Jr. Kasama si Teddy Boy Loxin, ang asawa ni Teddy Boy Loxin. Yan mga hinayupak na yan. Ang DFA, lahat. Sila dapat ang gugurgurin kung may mayroong hatol sa atin na ganyan. Kasi sila po ang involved sa high crime. Not Roque, not Glenchong, not me, not Vic Rodriguez. Pero sila. At dapat lang manawagan tayo sa lahat po sa Europa at dito sa New York na talagang magkaisa kayo dyan, mag-ano kayo ng karato na kalampagin nyo ang United Nations pagkakataon na natin na nandito tayo sa Amerika, lalong-lalong na -lalong kayo sa New York at sa Europe, kung saan, okay, paikutan nyo ang buong building ng UN at ilagay nyo the First Lady of the Philippines, di ba, is involved in kidnapping, lahat, you know, magtulungan tayo. Ilagay nyo, magpagawa tayo ng malaking karatula ni Lisa doon, umikot kayo ng umikot sa UN. Magparada kayo para mauwa, ma ma uh, makakuha ng pansin sa media, local media dyan sa mga lugar nyo, sa Europa at dito sa Amerika. Let's do that. Kasi wala na tayong chance sa local media ng Pilipinas. Kasi lahat yung mga yan, mga bayaran. Hindi pala lahat. Okay? Yung iba lang. Okay? Lahat yung mga yan, nga lang na ng gobyernong ito ng pera na galing sa pera ng bayan. Yan, mga palangga. Oh. Sabi ni Abe, uh, uh, Aven, John Panso, wala na ang bakal na kamay sa Pilipinas. That's why you have to speak up, mga palangging. Dami palang hokus focus niya ni Teddy Loxin, pati ang asawa, sabi ni Cotton Fin 25. Eh, yun ang palangga. Nakita nyo naman sa viral na video at saka, yan, yeah, na mga papeles, you know, na sinend ko sa inyo, i-upload na lang natin dyan or i-share ninyo. Connected yan lahat kay Marcos na lawang value sa Pinas, sabi ni Mr. M. Following you here in Chicago, like you, nabudol din kami, sabi ni Tommy J. Halos. Yes, malangga, pare-pareho tayong nabudol, but it's not yet too late para tayo ay mag-salita at i-aware ang ating mga mga palangga. Ma'am, rain flowers over you and pwede. Okay? Pwede, pwede tayo magpagawa na. This is good idea. This is good idea. Uh, SDS New York, sa mga grupo ni Attorney Valera, gagpagawa tayo ng flyers. I-hand, you know, i-bigay natin doon sa mga nag-office sa New York. Maganda yon. Lagyan nyo yung mukha ni Lisa at ni Marcos Jr. Tagang i-insist doon yung kidnapping, kidnapping, kidnapping. Yan ang pinaka number one na issue na, na kinasasangkutan ni Lisa at ni Marcos Jr. at ni Teddy Boy Loxin dahil dokumentado yan. Nasa UN na yan. Dinala na yan ni Distressed Mother. Yes. Magpa-distribute tayo ng, thank you, Dens, ng flyers. Okay, dito, gawin din natin. I will do that panawagan sa mga Californian Maharlicans ko. Kahit kaya kahit dito sa Amerika, magbigay tayo ng flyers. Ipakalat natin, yan ang bago nating misyon. Good idea. Thank you palangga. Good idea. Or pumunta tayo sa opisina ng CNN o ng mga local news. Magbigay tayo ng flyers para alam nila, ma-curious sila. Right? Lahat tayo, not only sa Europe o Amerika wherever you are, Japan, Hong Kong, doon sa mga broadcasting companies, sa mga local news, magbigay tayo ng flyers. Titignan lang natin kung okay ba. Know, kasi dito sa Amerika, okay lang magbigay ng flyers. May mga bansa na baka, you know, hindi pwede magganyan. Check natin muna yung batas tungkol dyan sa mga bansa ninyo. Make sure na magtanong kayo sa mga may alam or legal, uh, you know, ano ba. Wala naman siguro bawal yan, ano? Sa Saudi ba bawal yung mga ganyan? I don't know. But we have to make sure na protektahan din natin yung mga OFW natin. Hindi lang basta-basta magbibigay. Baka may parusa or something. ba diba? Lalo na sa mga Middle East country. ba diba? Okay? Pwede dito. O, sabi ni Palanga. Saan ka Palanga? Raycab. Yes, thank you. Dapat papasukin na ang ICC at imbisigan si Biba at si Liza. Sabi ni Musikubay. Yes. Yan dapat silang imbestigahan. Si Trillanes na traidor yan. Si Marcos at Lisa, sabi ni Pinoy. Ako, eh pare-pareho na naman sila traidor pa lang Dapat nga silang, sila yung mga hindi tayo yung mga nakikipaglaban sa katotohanan. Mahirap talaga pag sinasanto ang salapi, sabi ni George Saberon. Yeah. Oh, by the way, mga kababayan, today ay nagpa-survey tayo. Okay, baka mamaya o oh, bukas, ilabas natin yung hinaing ng taong bayan. Nagpaikot tayo ng ating uh, uh ng aking palangga, okay, diyan sa Pilipinas at malaman ninyo ang hinaing ng ating mga kababayan na sobrang galit na galit na at umaalman na sa kahirapan na idinudulot ng bangag na gobyerno ito. Pero sa lahat po ng OFW na nakakarinig ngayon sa akin, maganda yung idea ni Dan Scorpion na gumawa tayo ng leaflets ng mga, you know, mga ganito lang o kahit na half ng bag paper na ganyan gumastos tayo ng sarili natin, ilagay natin yung mukha ni Lisa. Well, gagawa kami ng pattern kung anong message ang ilagay natin. I-ano natin dito, i-announce ko sa inyo. I will talk with Attorney Valera and uh, other groups, okay? Kung may mga idea kayo, anong ilalagay natin dito sa ating flyers para ipamigay natin sa subway, sa bus, sa mga bus station, yun ang gawin natin. I will do that here in California. I'm so excited. Thank you, mga palangga. So, yun na lang muna tayo, alright? So tuloy-tuloy uh, ang ating uh, pakikipag ano, pakikipag uh, laban dito. Gamitin natin lahat ng methods para magising o makakuha tayo ng atensyon sa international. Dahil ang ka ng Genemis na mga media sa Pilipinas, mga walang silbi karamihan ay bayad ang pagkatao ng mga hayop na yan, kaya dapat din sinasara talaga yung kanilang, yan ang mga dapat sinasara mga broadcasting na yan because they are not for you. They are for money, money, money. Muli, this is your Fair Lady Maharlika. Sana uh, excited ako dito sa flyers na to. Napakagandang idea yan. Gawin po natin sa lalong madaling panahon. Ingat kayo. This is your Fair Lady. I'll see you again later. Thank you. Dito nga natin makikita na talagang ginagampanan nga ni VP Sarah Duterte ang kanyang tungkulin bilang isang vice-presidente na kahit anong gawin nga ni Kuting ng Norte at Lisa Smuggs ay hindi ito nagpapatinag kaya naman isiniwalat ni Madam Mahalika ang kanilang kabalbalan. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, ano ang inyong mga opinion? Just comment below sa ating comment section at ating pag-uusapan.